pa siya nagbubura ng mga numbers ng ex niya. Si Babe sa Thursday, si Bebe ko sa Friday. Meron siyang binanuno. Wait, natawa ako dito sa Nag-date ako. nakakairita. Hindi naman, kasi intern namin siya back in 2015. So, we already had an idea kung paano siya magtrabaho. So, babalikan ko yung moment na yun ng 2015. Mabait naman siya, mukha. Pero pag nakilala mo talaga siya, parang, mabait. Nung unang kita ko kasi sa kanila, mukhang okay. Yun lang. Wow! May mabait yan. Ang plastic. Si Rocky, supervisor ko siya nung nag-OJT pa ako way back 1980. So, 40 na siya ngayon. Ako, midnight DJ ako eh. So, puyatan, ganyan. In fairness naman, responsible siya. Wow! Hindi naman siya talaga nagpapabaya sa work. Hindi, tsaka mahilig ako sa coffee. Parang hindi siya papasa sa ganun eh. Kasi parang kailangan may nagdideliver sa kanya ng kape. Oo, siya na lang. Kasi ako mahilig din ako sa may aircon. Kita niyo naman yung kutis niya, di ba? Talagang AC, Rocky! Hala si Rocky! Hello, kaka-confess mo lang. Nung nakaraan, nag-SPG secret file kami, gines ko siya. Meron siyang binanuno. Kahit bata pa ako, hindi ko ginawa yun. Ginagawa ko yun ng pusa. Ay, si Rocky, Diyos ko sa dami ng problema nito gabi-gabi na sinire-resolve. Baka siya. Mas marami siya matulong, no? Parang ayoko mabash. So baka siya na lang. Ayoko ng responsibility na sobrang bigat. Ay, siya! Bakit ako? Nakita ko dun sa phone book niya. Phone book. Hindi pa siya nagbubura ng mga numbers ng ex niya. Ay, totoo nga. Hindi siya nagbubura ng mga nakaraan nila ng mga ex niya. Tsaka alam ko, kinakausap-kausap niya pa yung mga ex niya. Ako kasi pag ako, ex ko. O, nandun pa yung mga call sign. Landi? Depende kung anong araw ako nalasing. Siyempre si Babe sa Thursday, si Bebe ko sa Friday. Huwag niyo pong kakalimutan na makinig po sa 90.7 Love Radio. 90.7 Love Radio. Muli ako si DJ Kim Chino. 6 to 9 p.m. po ako gabi-gabi. Yes, at pagkatapos niya, 9 to 12 midnight, DJ Raketera for Rocky Secret Files and Top Secrets. Don't forget to follow us and subscribe to our YouTube channel and to all our channels. Yun lang. Bye-bye. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang kawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.